Mga idol ko. How are you doing, party people? Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listener of your to your program, it's Banks of Your Life. Bangil ba? Gapnod, nabangil ang gapnod. Atay! Ayaw! Ayaw! Dili ko mamugos kundi mumutuo sa ko istorya. If I cannot poke you, I cannot poke you to my story. Bugos ba? Bulis ang partner rin. Pahata ng gisasing. Wala. Gusto ko bagong inimigos niya ang partner. Kasi saya nag-risk niya. Iskulahanin dot. Ato i-google na rin eh. Mamang ganda sa Google eh. Sa diksyonaryo. Sa diksyonaryo, nakaraan kayo. Ako rin si Louie. Ulitaw. O gwapong tao. Just call me Louie. Tall, dark, and handsome. Bachelor, I'm a bachelor, Wina, holiday, bass. Till Norty Fighters. Kung magalitan mo na jugog si Richard Gomez. Hi, Richard Gomez. Sino to? Kaya magalitan ka, hindi kami yung kanisiday. Napogoy aloma sa akong kalimutaw. I have black cogs in my So, along, pero malagkog mo ng along. Mao siguro nga daga nagapakita ka na ako. That's why you go away. Naka-desisyon ko nga bubakasyon. I decide to vacation leave. I file a vacation leave. Aron mo suroy sa Pantukan, Combal Province. And I will go to Pantukan, Davao del Norte. Combal Province. Combal Province. Pardon me. Dito sa kong lulugansyo. Yes. My grandfather, Lolo Gans. Giuban ako kung mga barkada. Together with my friends. Ugwan ako damha dito na I can magsugod. expect that. Ang gap nun sa akong The ginabuhi. secret to my life. If they are. Birds. Unsa man, dayon mo? Dayon kay kumas na ako nagdala ng biskuit na Andre Birds. Biskuit niya na ko'y man ako 20 lagi kay wala ka daw glastos mama gabi. Unsa man kabaguhan, anak? Nga ba kay kwarta, wa mo kay kwarta, permiro makapalibre. Ikaw po dong anong takaro isa ka kung Tama na yung mag-away na. Sige na.
Pudong idala na mo itong pangkusko sa butong. Ito lang, pumagaling kong kaguran. Kuskus na ba? Kuskus. Kailan? Ano na natatas pamila? Si Pamela Kuskus. Kuskus. Tara. Ikaw gito X ba? Na strictar ba ka ito? At sige na, pangandam na mo rin kay Dayon ta ha? Kanina ako ng andam. Ready na gani kayo ko? Ako sa paiguwat na to to. Come on, let's go. Mo dahil na yung kalubinan dahil sa imong kwanday? Yung lolo ni sa lugar ni, Pantukan? Adukan? Oo mo ni. Kasi na ba na ito kung amigo si Kwan, Bernardincio? Oo ba? King Saka, King. King. Ah, King. King. King Pantukan. Gaya mo pudong eh. Kapit, hiningawan ni lugar sa. Ingaw yun. Sir! Sugay mo padagan ng imong library mo urat ng buhok. Sir! Umul, mento. Kaya, napalit akong kwan. Napalit akong gatas, pantimplato. Gana, sakto dyan kayo na. Parang mingaw mo yung balay. Dahil lang. Ayo! Ipait ng gatas na libertical. Ayo! Ay! Ro, ayaw si Kwan niya, Ro. At nilani mo. Dasmag, Ray, dasmag! Dasmag ngayon! Kunita ko rin pudong, be. Ay! Uy! Saan na, Buds? Kainin na ng tiguan nga. Ansay Ansay Lo! O sa ilo. Lo, kumusta? Tigawag lang yapon. Gwapo yapon. Klaro man kayo tiguan na. Lo, walang ilas gwapo ko ni mo. Dili ni Bart Apo, bantukan eh. Buds, di pagod, Buds. Saan Saan na yung lolo na bungol naman eh? bungol-bungol gini siya. Sa, masap sa pagordin ko, hoy. No, gusto magalo. Dili pista dili. Saan mamista mo? Lo! O siyempre pagpista dili ay. Ako na si Toyex, Lo. No, impossible. Bastos ka. Okay. Sa, no yung nagpapagalaw? Sa gusto ni mo mo. Toyex ba? Toyex ako pangalan. Bastos yung ka. Okay. Balik ko din mo lang. Buds, di pagod, Buds. Apo. Ikaw man na ka na apo. Nagpapulam ni computer, naghango niya. Ay, gisa dugay gisa. Nag-download pa man na ito. Maganda. Isang na yung sakran importante ninyo nga mama dyan eh. Hala, dayon. Likod mo. Kumusta man mo? Kumusta man mo, ha? Okay, lalo. Nain na mulakaw ni mong luloy nga. Ang sapatos naman may... Magbuot mo na yung tikta ko na sa sunod. Hoy, gore, sa lilo? Wala ko naman na usa. Lo! Gupuan ni mo, loy! Bayag. Dili ko di ko magwapo. No. Pero darit ka sa una, lo, dili. Muna ko yung ninyo na wala na ko bilyaran sa una. Nagarit-taririt nyo sa una. Kama, sakto kayo na damo din. Hikay na ka. Nako'y binuhin niya ang Bisayang manok. Alangan, dili mo na nagibuhi ni Mas Dabaw, di Bisaya, ginaalanga ko dito na sa Manila, Tagalog na. Ano? Ako'y tiraan na yung manok lo, tribulbulan lo. Alas na. Dako na dito.
Basta makadalog, imingaw na ko ni Mulo ba? Manasuri ko dali. Bayo na ko apo. May kay nakasunod ka nga buhi pa ko. Di ba lang ko dito, lo, tagda ko lo ba? Ewan dyan ko nangutanan ni mo. Lo, pili na edad ni mo, lo. Itin. Unsa? Itin, bungol. Siyotso? Nagtawag ka itong itin century. Lo, sa ko mo naman. Di kita magasinabot, ano, lo? Lo, mamutong mi. Asa man mi pwedeng lubi mamutong? Kung siya makita niya. Ayaw na lang ito sa silingan na. Kana isa ka butong na sa likod. Baro na yung tayo ako, ha? Katong putot ang butong. Ano man nagbutong nila Mario? May alam na kasi may butong. Hindi ka manibala ni butong dre. Ako na baala ni Bay. Ako na kuskusan ni Bay. Ako na ipampam, ani. Birds, ako na yung kwanan ni tubig ni Birds. Ako na yung imno ni daan kay maraglis ko kihita. Sige, sige. Ikaw pa, iman naman naging buslutan ha. Dahil lang mo kay Manto ko sa unahan ako'y tanawan ako kung buhi pa ba itong suba. Dili nga akong ginaligo-likuan itong bata pa ko. Ano na yung Birds? Namamatay din ang suba, Birds? Ang mag-iimo nila, basta wala'y tubig, patay na daw ng mga suba. Tanaw na ako, basig na aday. Kaya nagulan mo gabi eh. Birds, Birds. Buhi, pagili ni mong sapa. Pagkatinaw sa tubig. Bugnawa sa tubig, mainom ko ba? Lahit yung tubig dito sa bukid ba? Parat man nga suba man tani. Gabi? Oh. Ang sumagayo. Kalawgaw naman din nangihi sa na. Oh, papay. Muday tubig ha. Lagi ang tubig dre oy, maging tubig ba? Pagkagwapa niya. Ay man yung tubig dre, wala tubig sapma. Magpasalipod ko ang mga punuan. Tanggalan ako niya kung duster. Oy, bastos! Wala. Chris, sorry kayo. Wala ko na ni mo. Ano na maklad man ka? Sa libon ka diya. Kung nga ni kang balakon diya. Wala. Sorry kayo. Talaga na basta na nung mo. Sa ba't nakasama ka? Karoon ka na ako nakita din eh. At tagadabaw ko. Oo ba? Ako na si Louie. Ako na si Juan, Rosalinda Marimar. Nasa itas ka, soy. Simple-simple. Ang gila mo. Rosalinda Marimar? Pagkagwapa ni mo. Karoon nung kitang babae nga sama kaanyag di mo sa Davao. Anong takla ang kayong ganang dito? Mao ba? Karoon ragiday ka nakakita o babae nga sama na ako. Pagkasiksi ni mo, itong kapanahonan nila Kring-Kring Gonzales. Kabalo ba ka? Dukay na kayo kung madugog lang nga mga pinulungan. Mo ba? Ipaod niya yung pangas kong paa. Taka na kong pa. Agay! Laon sa mga ka? Agay di alimatok kalawgaw. Balos ko ng alimatok. Agay. Mo di kong suksupo na. Ta.
Tawi na ginagawa kong dugo. Pagkagwapa mo. May lain pa. Sa pa may imong gibuhat, hulat iha. Rosalinda Marimar, ayo. Ang sama. Ayaw kong pasandigan ni Bato kay Haik. Rosalinda Marimar. Simple, simple. Gilamay. Ayaw, Rosalinda. Rosalinda Marimar, ay. O pa na ko ni matry sa suba. Ayaw ka pala ka. Ayaw ka. Kaulan na. Rosalinda. Ayaw ka pala ka. Ako'y bahala nimo. Hindi na makaya rin. Muli na ako. Asa man ka? Pag-ilis sa diyak, muli na ako. Tugnaw kayo. Rosalinda. Amay, pulgoso. Asa ko pulgoso, Dre? Usang kayo ko din, mo. Rosalinda, Tessa, ayaw ko biyahe, huwat ako. Kada saan na magkita sunod? Mutex lang ko. Matrix? Rosalinda! Asa naman to siya? Magkasayang. Huh! Ato, nasa kagikan, gini-agi. Ibalik-balik naman yung mga istorya, lo. Pukot ako, ano ba ni Balay, ha? Sarila. Litot pres na mo, ando kami sa manok, Brad. Lutuan lang, ganun mo kusamplan na. Pagka nagluto, Brad, doy, kapoy yung makat-kat ang butong, Brad, ni Osara ka buhok. Sige, Brad. Okay na, Brad. Dito ko. Uy, nanon na ba sama ka, Brad? Asa kagikan dito ka sa sumbano? Oh, na-slide mong ko? Start ka niya pag kuman ang imong shirt, baliktad. Magani. Ang mag-inis ako, basta pa kay ko. Sige, Brad. Hala, pag-inis dito kay basig baon sa ubuhod pa unya ka. Takaw na. Pero, lain man kayo yung naong, no? Yung bitog lang niyang naong, lo. Bakit pagbitag lahi siya down, no? Ano ka na, no? Ano ka na, no? Ano ba tapod, no? Oh, kabaluan na. Lawa, juga po ko kabaluan na, lo ba? Ano ba? Napaw na kuha masayon. Hala, tiraho na nato na isang nanong bahalina na kundari. Yung kaya na ako nagulubong sa mintensyo. Pagkagang green na, ni. Ay, salaan lang na lumot, anak. Rosalinda! Rosalinda Marimar! Mar! Pag ginawala ko! Huwag na rin ipagitaw ko sa kulolo! Rosa! Ako ba yung ipangita? Oh, ikaw. Pwes na nako si mga tubangan. Kawa ko si mga loyo. Rosalinda. Ganun kalit kaglakaw. Kabalo ka nga gaulan. Nagpangilat sa may bukla sa mga hinayahay dito. Rosalinda. Sa pa itong ipapot. Ipinilata ka sa kong mga amigos kong lulo niya. Ayaw. Gusto ni mo dalawang dagang Davao dito Dili na tapuyo. no need na. Siyan, eh. Dili na kinanglan mo kung dadoon sa Davao. Dili na kinanglan mo kung ipalayla si mong mga amigos si mong lolo. Rosalinda. Okay na kuha ng kita rin doon nagkilanay. O ba? Di na nato nito gayon. Rosalinda. Kalain na ning akong tiyan. Rosalinda. Mangambak ta? O ako lang? Rosalinda. Dili lang tapat. Dili lang tapat at pintanin na kung punuan sa... punuan sa kondul-dul. Sa nagigugma bagay ko nimo? Oo.
Ambak ko Karoon pa no. lang, I love you na kayo kunin. Dali tas pasandig taning duldul. Dali. Ambak ipakita sa Nami ko. tabili dali. Hindi tayo. Dikit-dikit ang tabili kahilantan ka na. Dali tabili gabay ni. Ambak. Sa pa, ha? Ambak. Umiyak na. Ambak kung gusto ka nga naapa ko diri sa mga tubangan. Sa linda. Ambak na Ayok. Ah! Bye-bye. Sa linda. Kasan kay gawa? Diya ka na. Pagitaon na ko ni. Pasalungan niyo. Ah. House band siya. Itago na si Mulawas. Uy, anak ko sa linda. Sa linda. Sa linda. Bye-bye. Kalas gaw bibiyaan na sa ko. Sa makasuoto na ni. Katulad mo kayong badyo. Mabili kayo dito sa nabok. Berting gagagit. Ipangalaan man kong irolo, da. Sige, pangalaan ko sa una o kan. Bao ba? Dili ko iro, pero kabalo ko mag-iniro. Ay, ako sabay. Ganong gasulo mo kang das badyang. Sabi ka ba si Tarzan? Birds, sana magka-birds. Mansa ko naman ka na maauda, birds. No, siya, nakapakay na bis bali na siya. Asa nagkagikan? Lo, basa na bugo sa suba, lo. Sino ko masag suba, oy? Asa may mo sa nila? Abot, awa man ito. Na, delikado ka na. Ano man, lo? Murag doon na kayo ginatago sa buwan, di ba? Bitaw. Maraglahin niyo mong aura si Munaw. Gani. Ulay, wala kang ginatago ninyo. Sige, mag-ilis ako. Sa kanan ninyo na, sige tagos to ah. Ambot ka mo, may mala ko ganadala ng iyang kwan, iyang light niya. Pati may kabala na lo. Tuwasal na tanim bali na lo. Taralo. Ay pa, may ako na tagay, be. Di pa ko makatog eh. Sa pag mo, tanaw na ko sa bintana eh. Naong lang yung sa salinda marimara ka makita. Maski ang mga bituon mo, purma o gitsura niya. Ano sa ka ko ma-amnesia ni? Ano makalimot na ko niya? Natulog na lang ko. Loy. Uy. Loy. Ah, Bangun di ho. nasa unang gumurgi na tuok daw ko niya. Apo. Lo. Nabati ko ang ibong tigo. Kipadam ko na ba usap ka niya? Oh, sagutin pa sabot lo.
ng pamaka. Tungod kay bago ko gipakita na po kaniya. No, wala ko kabalo sa mga ginasulti. Nasayod ko. Kita na balanday di hati sa Uban ka na ako. Lo, wala ko kasabot ni mo. Basta, bakit ka? Uban ka na ako. Doon sumetong ginabuhat ng gabi naman kayo. Ay, doon ako ipakita, di ba? Ayaw ka kurat. Kung ayaw ka kuyaw. Nalagi lapid Adrilo. Maudi, ang babae kayo mo ginakita sa may suba. Utsa? Ano nasayod ka, Lo? Kutog sa na'y batanon nga mo na diya, ginapakita na diya. Kaya gusto niyang abiniyag ako to. O kasabot, Lo. Ang mga babae mo sa'yo sa Linda Marimar. Ang akong kanhing trato. Tinood ka, Lo? Patay na rin si Rosalinda Marimar? Oo, apa. Bungol ka. Tukay na siyang may panaw. At ang panahon sa hapon, naligo minduha din sa sopa. O didive sa uwa na sa mutunga. Namumo din sa sabato. Wala na si Jeffrey. Utsa? Wala na ako sa kita at pangurahatod ka nun. Mauna di ko gusto mabalik sa suba. Nagkundinar ko doon sa kay gusto ko niya makita pa din ako. Maubalo. Mauna magtatang kadila at nagkuta niyang lapida din eh. Oga, utap, upuyo na ang iyang kahag. Hindi na magsinabok pa. Doon na binahitabo ninyo. O, wala, Loy. Maayo, magsinusunta ko. Dagat na mabukay ka. Ang pangalaan, pagbihat kang iro sa una. Utap, umasa magkakaroon ng salita, Baribar. Utap, mamahimog. Magpuyo ka na. Pasaylo ako kung pila ka tuwing na kung balik na Cebu. Huwag ko magpakita ni mo. Lo, tama na, Lo. Muli na talong ihadlok na kayo, Lo. Salamat, Apo. Salamat. Ninyo kumutuumog sa dili. Apa naman yan to? Wala na yung babae nga nagapakita sa suba. Bantog rin ay sobrang gatos na akong lulo. Huwag po siya ni Panaw. Maura na ito yung ginahuan. Tulog ka adlaw man yan to. Ni Panaw akong lulugan siyo. Giatake kinikugmuha na kaginawa. Asa man sila karon, unta mahiluna na silang duha.
Patukar na lang ko sa ilang team song. Salamat kay Tulog Inday. Tinuod yun di ay. Tinudalay mo nga naghigog maay. Mas kiyantod sa pikas kinabuhi o pikas kalimutan. Mag-uban gihapon mo. Anto dinhi na lang. Inyong suwat magtatampo. Louie. Why did I